Alam mo ba kung saan nagsimula ang mangkukulam? Bakit sila kinatatakutan sa bawat baryo? Ito ba'y regalo ng demonyo o sumpa ng sariling puso? Narinig mo na ba ang halakhak ng isang inang naulila? Ang halakhak na hindi luha ang kapalit, kundi kaluluwa? Ngayon, saksihan mo ang simula ng lahat. At ito ang kwento ng unang mangkukulam. Sa isang baryo, tahimik at malayo sa kabihasnan, may mag-inang namumuhay sa gilid ng kagubatan. Ang ina, kilalang hilot ng kanilang lugar. Lahat ng may sakit gumagaling sa kanyang kamay. Lahat ng sugat nahihilom sa kanyang mga halamang gamot. Para siyang biyaya, isang anghel para sa mga tao. Ngunit isang gabi, ang pinakamamahal niyang anak nagkasakit. Ibang sakit, ibang-iba sa lahat ng kanyang nakita. Dumaan ang mga araw, pero imbes na gumaling, ay parang lalong lumalala ang sakit ng anak niya. Ginawa na niya ang lahat ng ritual. Mga halamang gamot, bote at panalangin. Ngunit ni isa ay walang bisa. At doon, sa kanyang sariling mga bisig, nawala ang kanyang anak. Ang dating hilot na nagbibigay ng pag-asa, ngayon ay binalot na ng kalungkutan, at ang kaniyang lungkot naging bulong ng galit. Kinabukasan, kumalat ang tsismis sa baryo. Parang epidemya sa bilis ng pagkalat. May lason ang pagkain. May babaeng nainggit. At sa bawat pintuan ng bahay, iisang tao lang ang itinuturo. At ang tinuturo, walang iba kundi ang bagong asawa ng kanyang dating asawa. At nang dumating sa kaniya ang tsismis, sinugod niya ang babae. Sinabunutan, sinaktan. Ngunit mabilis na naawat ng mga tao. Akala ng lahat, galit lamang ang kanyang dala. Ngunit ang totoo, habang nagkakagulo, isang mabilis na galaw lamang. Walang nakapansin. Kumuha siya ng mga hibla ng buhok ng babae. Kinagabihan, bumalik siya sa kanyang kubo. Ang dating malinis na lugar, ngayon ay naging madilim na. Ang puting kandila, ngayon ay itim. Ngayon, ang mga bote ay mga patay na hayop ang laman. At sa gitna ng lahat, ang manika ng kanyang anak. Nilagay niya ang buhok ng babae sa manika at sinimulang tusukin ang karayom. Sa kabilang bahay,
Ang babaeng kabit ay iniinda ang sakit. Kung saan parte tinutusok ang manika, ay doon parte rin sumasakit sa kabit. Ngunit hindi siya pinatay ng mangkukulam. Hindi pa. Dahil para sa kanya, mas matamis ang dahan-dahang paghihirap. Pero ito ay umpisa pa lang. Umpisa ng pagpapahirap. Kinabukasan, mula sa palengke, pauwi ang mangkukulam. Nasalubong niya ang babae, maputla at nanginginig. At nang sumapit ang gabi, nagsimula na ulit ang sumpa. Sa kabilang bahay, ang babae ay biglang nakaramdam na naman ng kakaiba. Napahawak siya sa kaniyang leeg na parang may gumagapang mula sa loob. Hanggang sa sumuka siya ng palaka. Kasabay noon ang halakhak ng mangkukulam. Nahimatay ang babae habang pilit siyang ginigising ng kanyang asawa. Ngunit huli na, tumakbo ang lalaki para humingi ng tulong. Hanggang makarating siya sa kubo ng mangkukulam. Nagmakaawa siya, humihingi ng tulong. Ngunit hindi niya alam, ang mangkukulam ang mismong dahilan ng sumpa. Sa loob ng bahay, nakahiga ang babae sa higaan. Ngunit sa huli, tumulong din ang mangkukulam. Tahimik niyang sinabi, kumuha ka ng halamang gamot sa kagubatan. Umalis ang lalaki habang ang mangkukulam ay naiwan. Sa una, may awa sa kanyang mga mata. Ngunit unti-unti, napalitan ito ng kakaibang ngiti. Dahan-dahan niyang tinali ang babae at hinila ito papalabas ng bahay. Sa kagubatan, ang lalaki pagod habang naghahanap ng mga dahon. Nang makuha ito, mabilis siyang bumalik sa kanilang kubo. Ngunit pagdating niya, wala na ang mangkukulam. At wala na rin ang kanyang asawa. Kaya't tumakbo siya papunta sa bahay ng mangkukulam. Pagdating niya, nakita niya ang mangkukulam. Naghahalo sa isang malaking kawa. Tahimik lang ito habang nakatingin sa kanya. Ang lalaki, hinahanap ang kanyang asawa sa paligid. Hanggang sa mapatingin siya sa kawa. At doon, bigla siyang nahimatay. Kinabukasan, masaya ang buong baryo. May tawanan, may halakhak. Masaya ang mga taga-baryo, ang kanilang hilot, muli nilang nakitang nakangiti. Tila lilipat na siya, magmumula sa panibagong simula. Bilang pasasalamat, naghandog siya ng pagkain para sa buong baryo. Ngunit sa likod ng kasiyahan, may isa na pumasok sa kusina.
para kumuha ulit ng masarap na sabaw. At doon natagpuan niya ang bangkay ng mag-asawa nakahalo sa pagkain. Halos masuka siya sa loob sa kanyang nakita. Habang sa labas, ang mga tao'y patuloy na kumakain. Masaya at busog. Saktong-sakto ang mainit na sabaw sa malamig na umaga. Natatarantang lumabas ang lalaki upang balaan ang buong baryo. Ngunit huli na. Isa-isa nang bumabagsak ang mga tao na nalason ng pagkain. Tahimik ang paligid at paglingon niya sa likod, naroon ang mangkukulam, nakangiti at tumatawa.